Magandang umaga po sa ating lahat. Mayor Ronald Ngayawan po ng Bayan ng Burgos. Unang-una, ang Bayan po ng Burgos ay nagpapasalamat kay Congressman Celeste o sa lahat na ng mga naging Celeste na naging congressman ng 1st District dahil nandyan na ako as public servant nung nandyan na rin sila as congressman ng 1st District. Pumasok ako sa politika noong 2007 at nakasama na natin sila dito sa 1st District as congressman. At nakita ko po na marami naman silang naitutulong sa bayan ng Burgos. Ngayon na ako ang naging mayor ng 2019 ay nakita ko mismo ang kanilang pagtulong sa bayan ng Burgos. Hindi matatawaran ang kanilang naitulong lalong-lalo na sa health services dahil nandyan yung kanilang kalinga sa barangay. Ngayon, mayroon na silang foundation para sa health services. Hindi lang para sa bayan ng Burgos, kundi sa buong distrito ng 1st District ng Pangasinan. Ganon din na marami kaming natutulungan na kababayan sa scholarship o educational assistance dahil hindi namin lahat maipasok sa aming scholarship program dito sa bayan. Naipapasok naman namin sila sa educational program o educational assistance ni Congressman Celeste. Ganon din po na nagpapasalamat tayo sa kanilang mga proyekto rito sa infrastructure. Marami din silang nagawa rito mga infrastructure projects. Nandyan po yung mga covered courts, barangay halls, at malaking tulong sa amin yung naging maganda yung daan namin papunta sa aming tourism area sa Kabungawan, Kabungawan Beach area namin dahil sementado na lahat dahil sa tourism road at yun ay dahil sa tulong ni Congressman Celeste. At marami pa rin silang marami pang naging projects pero hindi naman natin pwedeng isa-isay na yan dahil magtatagal tayo rito. Sana ay mas dumami pa ang kanilang matutulungan dito sa aming bayan sa pamumuno ni Congressman Art Celeste. Nakita naman natin ang kanyang serbisyo mula nung siya naging congressman anong 2001 hanggang 2010 at nang naging mayor ng Alaminos ay nakita natin na maganda ang kanyang paninilbihan. So kami ay nandito para sumuporta kay Congressman Art para maging congressman ulit ng 1st District ng Pangasinan dahil alam kong marami siyang matutulungan hindi lang sa health services, sa educational assistance at sa mga tourism or infrastructure projects kundi sa iba pang mga maging proyekto na kapakipakinabang para sa aming bayan. Yun lamang po at maraming salamat. Magandang umaga muli sa inyong lahat.